Hello mga sangkay, good afternoon po sa inyong lahat. Ayan, welcome back ulit sa aking YouTube channel. This is me again, Nides Cubs, ang inyong tenderang vlogger na taga Samar. So ayan, time check tayo. 5:19 na po ng hapon. And today ay March 14, 2022, Monday. So ayan guys, dito na naman ako sa tindahan. Dito na naman tayo mag-vlog. Kanina, nagpunta ako ng Pangdan kaninang umaga. Kasi may pinuntahan ako doon na isa sa customer ko. I-flex natin siya dito sa aking YouTube channel. Siya ay nagbebenta ng mga halo-halo kasi 'di ba pag summer in yung halo-halo business, 'di ba? Pinuntahan ko siya kasi customer ko siya dito. Bumibili siya dito sa akin ng mga pangsahog para sa kanyang halo-halo. Pinuntahan ko talaga siya doon para ipakita ko rin sa inyo ang kanyang halo-halo business. Eto, so dating gawi. Balik ulit tayo dito. Nakapaglakwat siya ako guys ngayong araw. Ayan mga sangkay, medyo tayo, hindi ako masyado makapag-live. Mag 5 days na siguro. Kasi grabe guys, hirap ng signal ko dito. Hindi ko alam kung bakit siya ganun katagal. Nag-aayos daw yung smart, pero maano pa rin siya. Ilan araw na nawala siyang signal. Sa Globe TM naman, mahirap din yung signal dito sa cellphone ko na ginagamit. Syempre, ito kasi yung ginagamit ko pang live stream, kaya hindi ako pwede sa Globe TM kasi mahina siya. Sa smart lang talaga yung malakas, kaya lang yung smart ngayon ay nagloko. So ilang araw tayong walang live stream, so baka nagtatanong na yung iba na bakit wala akong live stream. So ito yung dahilan guys, kasi super hina ng aking signal. Pwede naman ako mag-vlog and mag-upload, kaya lang syempre pupunta pa ako doon sa Pantalan or sa covered court kasi doon yung medyo malakas yung signal. 4G kasi siya doon. Kasi sa cellphone ko pag naka H+ lang siya, mahirap yun. So pag nag-live ako, so ikot-ikot lang siya. Kahit mag-download ka, hindi mo matagal. Tapos kahit manonood ka lang ng YT, pag open mo, hindi siya mabuksan. So ikot-ikot lang siya. Kaya hindi tayo active sa YT. Pwede ako makapag-upload kung makita nyo guys na mag-upload man ako ng mga binablog ko ngayon. Talaga pumupunta talaga ako ng Pantalan or ng covered court para makapag-upload lang kasi doon lang yung malakas ang signal. Kaya ako nag-video ngayon, nag-vlog. So gusto ko lang ipakita sa inyo etong aking binili na bawang. Gusto ko siya i-flex kasi syempre 'di ba about sa sari-sari store naman yung vlog natin dito kung ano yung mga ginagawa ko. So naisip ko lang na i-vlog, ipakita sa inyo. So ito guys, eto, mayroon akong kanina, pagkatapos ko pumunta ng Pangdan, pagdating ko is, ito na yung mga, mga paninda ko. Yung mga kinuha ko na mga paninda. Kasi, hindi ko naman siya lagi pwede sabihin din na binili kasi hindi ko naman talaga to binili. So yan guys, linis tayo samahan nyo lang muna ako maglinis ng bawang. Nahirapan ako maglagay ng aking camera, aking cellphone. Dito na lang, nakatayo lang siya dyan. So okay na yun, nakikita naman. Eto, linis-linis muna tayo. Kumuha ako ng bawang sa pinsan ko. Sa pinsan kong may-ari ng Sakat Balogan. Pinsan ko meron silang mga ganito. So doon ako kumukuha sa kanila. Inuutang ko lang muna sa kanila. Tapos pag may benta na tayo, saka na tayo magbabayad sa kanila. Ayan, ewan ko kung masyado bang nakikita ba masyado yung natin. Nakita ba? Ayun. Ayan. Isang knit bag siya. Pinuhos ko talaga siya lahat dito sa planggana. Kasi uubusin ko siya linisin. 5:30 na yung oras guys. So wala pa naman masyado nabili. Kaya maglinis tayo ng mga bawang. Para may display tayo. Kasi yung displayan namin sa labas ay wala nang display na bawang. Kasi naubusan na nga kami. So ngayon meron na. Kaya linisan natin. Pag may kami guys, pag may bawang, lagi ko itong ginagawa. Naglilinis talaga ako ng bawang kasi pag wala siyang pag hindi mo siya nilinisan, ganito siya doon sa lagayan mo parang madumi siya tingnan. Marami kasing natatanggal na mga ito. Yung mga balat. Diba? Kailangan natin linisan, tanggalin yung mga natatanggal na mga balat para pag i-display natin ay maganda tingnan yung mga bawang natin doon sa labas. Ayan. Nga pala, ibinebenta ko to ng per kilo at pwede rin naman
Pero isang buo lang, isang ganito, pwede rin naman siya, ganyan. At pwede rin yung tingi-tingi lang ba? Kasi minsan kasi, eto may mga tingi-tingi to. Parang may mga, may mga ganito-ganito siya. Minsan may mga ganito. Tapos may bumibili sa akin ng 2 piso. Ayan, piso. Ito yung mga nakaganito na yung binibigay ko. Tapos bumibili rin yung iba ng isang buo na ganito. Tapos yung iba naman ay by kilo. Ang bili nila 1/4 na kasi para daw hindi daw sila labas ng labas kung sila ay nauubusan ng bawang. 1/4 yung binibili nila para mas para mas matagal daw yung gamit. Nag-i-stack sila ng bawang kasi yung bawang matagal naman siya masira. Binibenta ko to ng by 1/4 yung iba. Kasi marami siya guys, kasi marami kasi siya kaya kailangan ko siya ibenta ng per kilo na lang, by 1/4 na lang. Baka kasi mabulok, diba? Pero matagal naman yung bawang mabulok. Ang bawang ay matagal siya mabulok. Kaysa sa sibuyas. Yung sibuyas mabilis lang. Ang bawang kasi matagal siya. Nag-aano rin pala ako nito guys, nagre-repack ng yung mga isa-isa lang. Ng tagpipiso, parang ganito siya. Parang, ayan, para siyang ganito ba? Diba, ito, ganyan. Diba yung mga may naglalako na ganito? Pag mura kasi to, nagre-repack din ako ng mga pag ganito siya. Kaya lang ito malalaki, so medyo lugi tayo dyan pag tayo repack. Tapos parang mahal ngayon yung bawang pa. Ito rin ipack ko lang to, oh. Yung bawang nagaganito rin naman ako. Ayan, yung ganyan ba? Yung, diba yung 10 piso na ganito? Yun, pag may mga tanggal na siya na pa isa-isa, may mga tanggal na isa-isa, ginagawa ko yun. Pero ngayon hindi, matagal na rin ako hindi nagre-repack ng piso ng mga bawang kasi mahal nga yung bawang, nagmahal siya. So nag-stop ako mag-repack ng mga bawang na yan. Kaya ako nagbenta ng mga ganito guys kasi eto, syempre mga mga basic needs natin. Syempre araw-araw naman tayo nagluluto. Kaya dapat meron din tayo mga ganito. Pwede naman tayo bumili ng 1/4 lang tapos benta natin ng by piso, dos, diba? Pag ganun, pwede siya. Yung mga sari-sari store, siguro matik na yan na may mga ganito. Na mga benta, na mga paninda. May mga panglamas na ba? May mga pangsahog. Diba? Ako kasi, dati naman talaga, bago ako magkaroon ng sari-sari store, eto talaga yung sinimulan ko. Dito talaga ako nag-umpisa sa mga ganito. Yung mga tagpipiso muna yung rinipack natin. Tapos, ang sumunod ay mga ganito na siya. Yung mga sibuyas, bawang, mga ganun na yung natin. Yung isang net pala ng bawang ay 650 sa Katbalugan siya. Ayan, 650 yung price ng isang net ng bawang ngayon sa Katbalugan Samar. Doon kasi to sa Katbalugan galing. Itong bawang ko sa aking pinsan. Sa Katbalugan siya. Ayun, 650 sa kanila yung isang net. Ayan, so ayan guys, ito na po yung ating bawang na nalinisan na. Dito ko siya display. Dito, kamatis to, pero wala kaming kamatis ngayon. So, katabi niya naman ay sibuyas. Ayan, sibuyas. Tapos, andito rin yung aking rinipak na tuyo and mantika. So, eto lahat yung ating nalinisan na isang nit ng bawang. Malinis na siya. Wala na yung mga balat-balat dyan. Diba? So, maganda na siya tingnan. So, benta ko to ng by kilo siya or by ganito lang. Yan. So, ayan guys, hanggang dito na lang muna ang ating vlog. Thank you for watching. See you sa next vlog. Bye-bye muna.